Hello mga tao, mga onsami, kay gipanggot pa mga bayo. May halamang dagat. Malaban ka po si ate. Balitin kami nyo ate, pagpila natin. Palit mo, tapos natin siya. Balitin ko, salva bana. Sabi ang magkatangking ang sino? Magko. Ay no, salva bana, nangining, nagbaki-baki. Kalamong salbabena. Guys, wala ko ni guys, pagpila si ate. Masa rin mga kinibaki-baki. Sa Daimiming, dinosaur, hiccup. Wak ni. Si okay, betin no? Bitaw tayo mga bitaw tate. Yan. Ano mo litson ga? Litson juice. Ako na ako litson manag dito sa Pekas. Litson baboy. Napagod siya mga guys. Ha? Ano ka na guys? Gusto kayo ang bagyo. Guys, gusto kayo yung bagyo guys kasi ate nagkikangkang. Sorry, gusto mo yung pagpagyo na. Itak umit eh. Sige, bye-bye ate. Thank you so much. Search ang pinag-vlog. Dito na sa page. Ay, vlogger ka? Nag-vlog lang ko eh. Kumili lang. Ay, kana, perfect. Yung balagyan sa pagbabada. May bakit? Kamay te! Namoy iro-iro. Namoy out. Saan? Yo.